Sabay kasi kanina nung pumasok tayo, maambon-ambon na eh. Madilim ng ano. Ito yung pampasakit sa ulo. Oo. Sobrang init kanina na natin sa akin. Buti na lang, nagkapit tayo ng pisikong dito. Manakit ang likod natin. Hindi, mapabasak ako. Mapabasak ako, hindi pala talaga. Nagkidlat-kidlat. Ako naman ang sinabi. Hindi ka nararamdaman ko sa mga nakalupas pa ang kanya. Pag init na init tayo, hindi siya magbukas ng paglamig. Mas mataas doon sa akin. Doon sa'yo, o nga. Kasi ano yun eh. Ay, basta talagang sapatos na. Thank you guys! Basa. Yala. Basa. Thank you. Bye-bye. Ayan, ulan. Oh. Baha dyan, baha. Ayan.